I have refrained my feet from every evil way, that I might keep thy word. I have not departed from thy judgment, for thou hast taught me. How sweet are thy words unto my taste, yea, sweeter than honey to my mouth. May sabay po. Through thy precepts I get understanding, therefore I hate every false way. Let's pray, Panginoon, salamat po sa inyong mga salita again. Pray na pagbalain niyo po ang aking pag-aaral, napakaganda po at mahalin namin ang inyong salita, Panginoon. Ma-encourage kami na ito po ay basahin, aralin, Panginoon. Dahil ito po ay galing sa inyo, ito yung mga salita, and therefore it will reveal to us your will, Panginoon, ang gusto niyo mangyari sa aming buhay. At ano naman yung ayaw niyo, Panginoon, na iwasan namin. So kayo po malulati ngayong maga. Magpala, Panginoon, in Jesus' name we pray. Amen. Tama ba na play ko naman? Okay. Magandang umaga po. Title po nito, no? How I Love Thy Law. So, yun pa rin po, no? Loving the Word of God. Part 9 na po tayo. Tama ba? Part 9 or 8. Anyway, tapusin po natin to. So, how I love thy law. Sa Tagalog po, ano yung sabihin? Oh, how I love. But may O pa. Talagang mahal na mahal ko. Ini-express niya. Mahal niyo ba salita ng Diyos? Amen. Mahal niyo ba salita ng Diyos? Amen. Hindi makaimin niyo iba. Sana po cellphone ha. Dito muna. Okay? Bagay, ako naka-tablet. No? Pero, ito yun eh. Word of God to. Amen? So, pag sinabing mahal, ano yung mahal? So, mababaw na ano ng pagmamahal. Ibig sabihin lang is, yan, katulad mo ko na, ang I love my children, so lagi mo silang kasama, gusto mo makita. Amen? Kung sinabi mong I love driving, edi lagi ka nag-drive. Sinabi mong I love singing, hindi ka kumakanta, tama ba yun? Hindi, alata. Sinabi mong I love the Lord, ayaw mo siyang displease. Amen? Gusto mo siyang ma-please sa'yo, kaya yung mga gusto mo, gusto niya ang gawin mo, yun ang gagawin mo, yung ayaw niya. Amaya, punta tayo sa ayaw eh. No? Yun ang aayawan mo rin. Ngayon, inaamin ko sa inyo, lahat nga naman tayo, ay hindi naman tayo automatic ganun. Kaya may nagsabi nga yung iba naman, medyo mali rin. Kaya sabi ni ba, huwag mo sabihing mahal mo ang Diyos, tapos hindi mo naman ginagawa to. Eh, paano kung mahal mo talaga ang Diyos? Hindi naman masama yun. Pero nga, di ba, kahit yung mga anak ko pong, ano lang namin dyan, ang lambing ko lang sa kanila, Stephen kasi malaki na, hindi ko nakinikis yan. Mama na yun. Kaya yung mga kapatid niya, bago mo, alam niya, pag galing ako sa labas, yan, kikis yan bago matulog. Okay? So, kasi I love them and kasi mga magulang po, automatic yan sa anak. Pero yung anak sa magulang, not necessarily. Tandaan niyo po yan kasi ba, masyado namang OA. Normal po yan. Kaya ganun din tayo ngayon. Nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Hindi ko i-assume na lahat tayo mahal natin ng Diyos sa salita ng Diyos. Kasi halata rin naman. Pag ikaw yung hindi ka nadala sumatin, men, hindi ka nagbabasa, hindi ka nagme-memorize, mahal ko ang salita ng Diyos. Pwede mo sabihin yun. May conflict. Amen? So again, hindi na pinipilit ang love. Sabi nga sa inyo, yung love, isa sa mga ano yan eh. Maganda yan, pero yung iba nagpapakabaliw dyan naman, mali rin naman, walang balance, no? Gusto nating mahalin tayo, pero lalong ayaw natin pilitin yung ibang tao para mahalin tayo. Nawawala yung essence ng pag-ibig pag pinilit mo yan. Amen? So, ganun lalo sa salita ng Diyos. Eh, ba't ka naman pipilitin ng Diyos? Kayo, minipilit ba namin kayong matin? Encourage lang namin kasi alam namin na minsan, lalo sa iba, mahirap yung, alam mo na, change of lifestyle yan eh. Kaya mag nag-soul winning tayo, hindi basta-basta. Kung ligtas ka na ngayon, invite ka lang sa church. Ito yung dapat mong gawin according to sa salita ng Diyos. Pero, hindi ka pipilitin, follow up ka namin. Kumbaga, nasa iyo na yung bola. Sunduin ka namin, may online pa ang gusto mo, nasa iyo na yan. Para lang, maakay ka dun sa lugar na kung saan, mamahalin mo rin yung salita ng Diyos. Okay? So, yun ang introduction natin. Kaya itong author nito, actually, kanta po ito. Ito yung kinakanta natin, guys, kung anong kinakanta natin. Sabi yan, mahal ko ang iyong, bukod sa Diyos, yung batas niya nga. So, binabasa lang sa akin, nasa Chronicles ako. Sabi ko nga sa inyo kanina, sabi ko, bihira, naalala ko yung kinukwish niya, di ba? Puro pangalan. Eh, maganda sa Chronicles, doon na, yun, after Chronicles 9 naman, kwento na ulit. Okay? So, mamahalin mo ba yon?
Ang hirap, pastor, eh. Lalo mga edad ko na ni Rapi. Mahalo ba yung Bible? O, nag-recite na to, eh. Unti-unti, tinuturuan sila para mahalin ang salita ng Diyos. Pero move on tayo. Sabi dito, isa sa mga manifestation na mahal may salita ng Diyos, ano daw? Hindi yung basa ka lang, tapos okay, nagbasa na ako. Sabi ito, may meditation all the day. Ilang oras yung all the day? Hanggat gising ka. Ibig sabihin yan, kahit may mali ka dati, kung na, kinokorek ka, pinapagalitan ka. Uy, tigilan mo na yan. Hindi yan nakakalugod sa Diyos. For example, ganun. Iniisip mo pa rin yun. And then, iniisip mo ang kung anak ka ng Diyos, di ba? Ganun talaga, kinokorek ka, pero nag-iisipan mo pa rin. Meditate. Inaalam mo, binababalik-balik mo sa isip mo, tama ba ito? E pag malinaw na po salita ng Diyos, huwag nang tanong kung tama. Tama yun. Amen? Amen. And then, thou, true, thy commandment has made me wiser than mine enemies, for they are ever with me. Kinabisada natin ito, no? 97 to, ano ba tayo dito? At 100, no? Dati, okay. So, sabi dyan, thou, ang Diyos, sa pamamagitan ng inyong mga utos, ay ako ay pinaging, ano yung wise? Sinong wise dito? Ganun ulit yun, parang pag-ibig daw. Hindi mo pwede sabihin, mahal ko ang Diyos. Ayaw mo isigaw yun kasi pag na, ano? Alaga? Ganun yung salita niya ngayon. Sabi yun, nagbasa ka ba kahapon? Kanina. Eh, minsan talaga andun yung temptation, di ba? So, inukulang tayo. Pero ganun din ito ngayon. Yung wisdom, ganun din pwede. Why? I'm wise. Nakita mo naman ako, I'm wise, di ba? Nakikita mo yun sa mukha, hindi. Pero still, ano yung progression dito? Sabi niya, mahal niyang Diyos sa pamamagitan ng kanya. Sinong gusto niyang iniutusan dito? Okay, tanya, wala. Taas kamay, yung inuutusan kayo, sinong gusto? Oh, bad. Ano ka mamaya? Pero yung sabi sa Bible, yan, malinaw, di ba? Yung inutusan ka sa tabaw, ganun po yan. Kahit saan. Pag hindi ka na inuutusan, walang tiwala, either walang tiwala sa'yo or hindi mo kaya ito, hindi kita utos sa'yo ito. So, pag inuutusan ka, minsan di mo alam pa, tapos habang ginagawa mo nang inuutos sa'yo, okay, bad, mag-ano ka, mag-ano ka, preach ka. Naku, hindi ako marunong. O, ba't kasi nabihin ng ganun? Either may potential ka or kailangan masanay. Okay, magtsatsagaan ka naman eh. Ganun din yan. So, habang ginagawa mo na yun, doon ka na tumatalino. Kasi maaalala mo, nag-preach ka dati, hiya-hiya ka pa. Isip mo, pangit palang pakinggan nun. Maintindihan, di ba? Kaya madalas yung nag-asal tayong, yung naman iba, di ba? So, ang simple ano doon, ang, wag mo nang, wag ka nang mag-ganon. Pigilan mo yung sarili mo, mas maganda na yung silent ka lang, ganyan. At least, nag-aabang sila yung next na sabihin mo. Wag mo, So, mga ganon ba? So, doon ka na matututo pag ikaw ay sumunod. Amen? Iniwala ba kayo doon? Maragdaan ko yan, ha? Oh, may duda ba kayo? Ulitin ko ha. Ang Diyos, sa pamamagitan ng kanyang mga pinag-uutos, sila nga yung nagpatalino sa akin eh. So, unless ayaw mo maging matalino. Men, totoo po yan. At sabi dito, my enemies, wiser than my enemies, may enemies tayo. Sa preaching natin, lagi tayong ganyan, di nawawala yan. Hindi tayo tumatakbo sa kalaban natin, ano natin yan, tinatalo natin. Oh, sa pamamagitan ng Panginoon, sa biyaya ng Panginoon. Ngayon, sinong mananalo? Yung wise o yung ano? Unwise. May laban, katulad yan. Alam nyo itong nangyayaring gera, kung marunong kang ano, sa Ukraine, kung marunong kang observant, observer. So alam mo na, walang-wala na yung Russia eh, di ba? So again, hindi tayo laging kampi sa US, pero alam mo na eh, alam mo. Kahit yung North Korea dati, kinakabahan ba kayo na mag-launch sila ng missile? Alam nga lahat ng US yung galaw nila eh. Di ba? Yun ang di na-observe ba? Iba, iba naman kaya masyado nilang inaano sa media para matakot yung tao. Para, yan. Suporta naman yung gera. Ganun lang po yan. Matinding level na po ng ano ngayon sa sanlibutan. So gusto ko lang sabihin, saka natin isipin nyo na, si Stephen kasi ang hilig sa ganyan eh. Mga hindi nyo pa kailangan malaman, pinapatikim lang sa inyo. Pero, diba? Kaya niloloko nung iba, nung mga meme in North Korea, kaya daw di tayo takot doon. Yung mga missile daw nila, gawa sa ano, CDR King, nakita nyo ba yun?
Hindi na alam yung CDL King. Okay. Mananalo kayo kung mas matalino kayo. Alam niyo yung galaw ng kalaban, bilang niyo yung missile nila. Diba? Kung saan nakalagay, anong plano niyo, kung talaga nag-escalate yan. Unang araw lang, naprobo kayo, sabog agad yan eh. Naalala niyo sa China, ganun yun. 19, ano ba yun? Basta kailan lang, nagkakasuguran na, nagyayabang. Nilabas ngayon lahat ng ano. At mas sila eh. Hindi nila makakalimutan, napahiya sila. So, ganyan po yan. Gusto nyo ba ganun kayo o kayo yung laging takot? Katulad kahapon, di ba? Hindi natin kalaban yun. Pero, in a way, oo. Kaya matindi yan eh. So, kahapon naman, yun nga, yung mga Korean, ano. Pero hindi naman sila yung God the Mother. Sinigurado ko lang. Pag ganun, nag-ano kasi yung mga puso ko dun sa, ano eh, puso ko sa mga, ano, mga bata, kawawa. Pag na-kulto, no? Kaya, doon na rin lang tayo. Nasubukan kong warningan sila sa mga posibleng kung saan sila mapahamak. Amen? So, kaya yan. So, gusto natin. Kaya yan, again, puro Bible tayo dito. Kasi dapat maging wise tayo. At may kalaban tayo. Minsan, wise din sila. Sino dapat mas wise? Talo ka pag hindi ka wise. So, again, paano mo kakaroon ng wisdom? Dito muna. Ha? Sumunod ka, huwag mong i-despise yung pag-inutos ng Diyos. Mag-church ka ngayon! Utos ng Diyos yan, Hebrews 10:25. Okay, hindi lang. Dito sa Psalms, marami rin dito sinasabi. Huwag kang liliban sa pagbabasa, sa pakikinig, sa fellowship. Inutos ng Diyos yan, ayaw mong gawin. Pag nasanay ka dyan, o late-late, ganyan-ganyan, o hindi naikinig, o naikinig pero yung puso nakaharang. Nakikinig ako sa iyo ngayon kasi gusto ko lang sa aircon tsaka sa lunch. Pero, tsaka pogi kasi pastor. Pero yung sinasabi mo, nari lang. Tsaka si Brad, si sister. Gusto ko lang makita. Pero, yung pinaka mensahe ng salita ng Diyos sa iyo, binablanko mo nangyayari po yan. Okay? Kaya, hindi tayo dapat ganoon. Mahalin mo yung salita ng Diyos para maging wise ka. Mali mo yung salita na Diyos, mali mo yung commandment niya. Amen? Sa mga young people, ito naman yung mga ano nyo, di ba? Yung pinaka talaga, lagi yung... Yan ba yun? Ephesians 6 ba yun? Ma'am Joanne? Yung... do not be equally yoked with unbelievers. And be not unequally yoked. Oh, ready, go! With unrighteousness and what communion hath light with darkness. And marami pa yan, what concord that Christ with Belial. Ang tindi, di ba? So, ang utos sa inyo, mga young people, pwede ba huwag kayong mag-boyfriend, girlfriend ng ano, unbeliever? Unless unbeliever din kayo. Amen? Amen. Yan ang utos talaga sa inyo kasi nga, depende, yung natuwa ko sa iba dito, medyo ano pa kayo eh, parang ano kayo. Kasi nga, pinalaki kayo ng ganun, di kayo sinanay na pinapanood nyo Hollywood. Pero iba sa atin, medyo na-exposed doon, inuutosan kayo ngayon. Na huwag kayong makipamatok dyan, hindi kayo equal. Kung ligtas ka, hindi siya ligtas. Pag nag-asawa kayo, malabo yun, mahirap. So kayo, pag nakinig nyo yung mga ganitong commandments, gusto nyo maging wise, magtiwala kayo sa Diyos, huwag nyo gawin yung sinabi niya, huwag nyo gawin. Amen? Yun muna, pinasagiyan ko lang, importante kasi. Ito na, ang kasama ng wise, I have more understanding. Amen? Yun yan, nakakwento ko sa inyo Thursday, di ba, itong mga Jehovah's False Witness. Yung mga basics, hindi alam eh. Okay? So kayo dapat, kung sumusunod kayo sa Panginoon, sabi dito, yan, attend kayo ng attend, pinakikinig kayo, in-involve yung utak nyo, puso nyo, pag-uwi nyo, totoo kaya yun? Panahon natin ngayon, nandiyan na lahat information, alamin mo na lang kung ano tama at yung pure. Kaya sabi dyan, pag sumusunod siya, marami pa siya nalalaman sa kanya mga teacher. Sino ba teacher niyo? Basta wala akong teacher eh. Kasi adult na ako eh. May mga teacher ka, experience. Okay, ito, especially sa church. Yung Bible, teacher mo pa rin yan. Lalo na pag talaga estudyante ka pa lang. Pwede ka bang mas maging matalino sa mga, yun sabi dito eh.
Pag yung mga teacher mo, ngayon marami na sa ganyan, hindi na hindi na iniwala sa Diyos. Mas matalino ka pa dyan. Pero wag mo nang yayabangan. Hoy, mas matalino ako sa iyo. Hindi ka matalino pag ganun. Part na magiging matalino talaga, hindi mo dinidisplay ang hindi mo kailangan. Amen? Tandaan nyo yun, ha? For thy testimonies are my meditation. Ibig sabihin lang po nun, again, other way of saying na binabasa niya at pinag-isipan niya yung Bible. Testimony ng Diyos, yung ginawa niya, meditation, pinapaulit-ulit sa puso mo, iniisip mo, at tinitimbang mo. Okay? I understand more than the ancients. Hindi lang mga teacher, ano ancients? Mga ninuno. So, ganito po yan. Ito, isang mga sinasabi minsan sa akin ng mga ano tayong napansin sa atin na minamali natin kasi mali naman talaga yung doktrina nila. Nabanggit ko sa inyo last time, di ba? Was ace! 27 akong years ako nagturo sa Bible. Natawa talaga ako doon. Sabi, inisip-isip ko lang, sandali, kung patunayan mo, eh online lang kami. Oh, ito yung doktrina na sabi mo sa Hudyo yun eh. Sabi niya, sa First Peter daw, yung mga elect daw doon, mga Hudyo. Paano mo naman sabi? Kita mo naman, mga ano eh. Ano sabi doon? Punta natin. To the elect that are scattered abroad. Yan. Ah, sino ba yung na-scattered? Eh, di ba yung mga Hudyo? Alam ko na scattered sila, pero ibig sabihin ba dito na scattered sila, mga Hudyo lang? Tsaka, inakausap dito mga nasa na ba yung pinakita ko sa kanya? Ayan, oh. Mga mananampalataya ng Panginoong Isus yan, eh. Ano sabi mo, mga Hudyo yan? Age, di mo, kailangan mag-aral ka muna sa Bible school. Ako, 27 years ako nagturo. Nakita niyo, pwede pala na balik tayo sa ating text. Pwede ba yun na maging mas may pangunawa ka sa mga matatanda? Yan niya sinasabi dito, eh. Amen. Ngayon, huwag kayong mayabang. Kung matalino talaga kayo, kunin nyo lang yung makukuha nyo sa kanila. Hindi sa panggagamit yun. Meron, sila naman yung nagsasabi. Preacher sila, teacher sila eh. Amen? Ganun din kayo sa akin, kahit ganun. Pag alam nyo, sa palagay nyo, na may mali ako, at least pakinggan nyo muna ako. Pag laki-laki nyo, kayo na nag-imini, mga pastor kayo, kung ano man, teacher. Hindi ko naman kayo, di ba? Tawag dito. Hindi ko naman kayo pipilitin na maniwala sa tinuturo ko din. Amen? So, posible ba yun? Sabi ko dito, ng salita ng Diyos, pwede talaga. Na may pangunawa ka kasi nagsipag ka eh. Sila, kung ano yung tinuro sa kanila, yun na, hindi na sila nag-dig in. Pag nagbabasa, baka nga hindi nagbabasa ng Bible. Pag may nakita parang ano yun ah, parang mali yung tinuro sa akin, eh hindi, okay na yun. Ganun yung nangyayari sa ibang, matanda na. So, hindi nila sa ready mag tanggapin kung talagang may mali sila. Sinasaraduhan nila, basta tama kami kasi graduate kami ng ganyan. At pag may nag-challenge, asarin mo lang. Nag-aral ka muna. Yun ang, hindi ako nakatawa akong ewan eh. Ito na nga, nag-uusap na tayo. Demonstrate mo yung wisdom mo kung meron ka. Ba't mo sabihin, mag-aral ka muna? Paano mo nasabi, hindi ko inaral yan? Amen? So, pwede po yan ha, mga bata. Okay, wag lang mayabang, pero siguraduhin mo over the years na yung pinangahawakan mo, natunan mo yung tama. Okay, kasi sabi dito, pwede mangyari yun because I have kept thy precepts. So, bakit siya naging matalino sa mga matanda o ninuno niya? Kasi sasabihin iba, matagal na tinuturo yan. Yung Catholic, yan ang original daw. Kasi totoo naman, talaga original, hindi sila original, sorry. Matagal na sila, okay? 300 plus BC, 350 BC. AD, I mean. Okay? Yan, matagal pa rin yun. First century AD to eh. So, matagal pa rin bago sila established. Pero hindi nila pwede sabihin sa atin na una sila kasi sablay-sablay sila sa Bible una. Okay? Dahil nauna kami sa Pilipinas, kami ang tama. Maling-mali. Hindi. Kung nauna dito San Mateo yung mga iglesia ni Manalo, ibig sabihin nun, tama na sila. Hindi. Okay, mga bata, kaya ganyan ha. Gusto kong sabihin sa inyo, mag-aaral kayo, nai-visit kayo kung kaninong matanda. Ha? Ano gagawin nyo? Patunayan nyo na alam nyo yung tama. Ngayon, again, walang bastusan pag ganyan kayo kabata pa. Pero pag darating kayo sa adult life nyo, na alam nyo na na, alam nyo na, hindi na tayo, ano eh, pwede sabihin, bata ka pa, pareho na tayo may uban eh. Ganon. So, alamin mo lang. At sabi dito, ipanatili mo kasi yung precepts niya. Ibig sabihin, alam mong tama ka kahit matanda yun kasi
Siya pala yung hindi nag-keep ng precepts. Kaya hindi niya naintindihan. Ikaw, Bible ka ng Bible, Bible ka ng Bible. Inantindi mo, tinimbang mo lahat ng mga argumento. Kaya mo yan. Amen? Amen? Amen. Kayo muna. Ready? Basa. Go. I have refrained my feet from every evil way that I might keep thy word. Saba. I have not departed from thy judgments, for thou hast taught me. Ano yung sinasabi dyan? Ganun na naman, no? Parang bakit daw tayo tumitalino? Kasi nga, umiiwas siya sa masama. Pag ikaw hindi ka umiiwas sa dapat mong iwasan, mareretain mo yan, yung mga philosophy nila. Natindihan ba? Isabihin kung ano yung pinapanood mo, ano yung anong klase yung mga kaibigan mo. Kaya dapat alisin mo. Kaya nga nabanggit ko, natuwa ko yung Brad kasi naka-reflect siya dun. Yung unang siya umatindi ito. Eh, totoo naman siya kinuwento ko. Yun naman talaga na yan sa buhay ko. Siyempre, ganyan kami. Sanggang dikit kami ng mga friends namin. Alam yung usapan namin, ano, pag yung ano mo ha, ako ninong, ganyan. Ganun ba? Kasi talagang ano eh. Nangangarap na kami, paglaki natin ha. Kumakanta pa yung isa sa amin, no? Yung sa Apo Hiking. Matay na ba? Isa sa, ano? Matay na ba yung isa? Ano? Kinakanta pa yun. Kasi, paglaki natin, magkakantahan tayo, maalala natin yung ating mga ganyan. Siyempre, nakakadala ninyo minsan, hindi ko iwan yung kaibigan ko, eh naligtas ako. Iba yung philosophy nila. Bye-bye. Ganun yun. At salamat, nagkaroon ako sa maayos sa mga kaibigan. Amen? Amen. So pag lumalakad sila sa kasamaan, iwanan mo, iwasan mo. O, punta tayo ng ano, ano pinupuntahan nyo ngayon. Online na ngayon kasi. No? Ano ba, kahapon, nandun kami sa ano, kaya nag-aalam rin ako. Pero inisip ko, minsan-minsan lang naman. Kasi nakaka-influence din dun, yung ano, sarap dun eh. Nung college ako, diyan ako nagkaloko-loko rin kasi ang lapit sa amin, lalakarin ko lang, lunchtime. Alam nyo na sa college, maraming free time. Teteken lang ako dun, no? Mamasterin, ang mahal pa naman token. Eh, ingit ako sa kasama ko, ganun, ang galing nyo, no? Inaabangan na siya dun, no? Alam nyo ba yun, patapusin niya, tapos may challenger. Ganyan ka lang ng ganyan, ukulta utak mo doon. Ano ngayon, alam yung combination, walang nakatalo sa'yo. So what? Ano na-accomplish mo doon? Bandang huli yun, pride lang, yabang. Oh, alam nyo ba, ako ay, hindi ako nakatapos ng college, pero ano ako, champion. Ngayon, ganun na, di ba? So pag alam mo mga kasama sa'yo, naintindihan ba mga kabataan? Kaya nga lamang sana kayo pag dito na kayo. Kung ako lang lumaki sa church, sigurado hindi ako ano, nag-taken. Hindi. Okay lang ako minsan-minsan ha. Kaya nga dinala namin doon. Sabi kasi ni Mamean, hindi pa rin nakaka-experience ng mga to. Kaya nga nag-ano. Biruin mo, lalaki na, nag-slide pa doon sa... Pero okay, okay naman. Labantayin siya na doon. Pero... At least, hindi sila umiyak pag alis na. Si Shana, iyak. Ah! So yan yung, ando yung balance doon ha. Hindi kasi sabing sobrang evil yan. Pero alamin nyo talaga masama. Drugs, yan nga, fornication. Yan ang uso nyo, mga kabataan ha. Pag nagkakaganyanan na kayo. Sabihin, nagkaka... Kasi nakikita mo sa Facebook, di ba? TikTok, ganyan. Pabastusan yan eh. Pag ganyan ang ano mo, mahahawaan ka niyan. Yung mga nakinig mo salita ng Diyos, maseset aside dyan. Kaya refrain! Umalis ka dyan. Pag masama. And, bakit daw, ano daw yung ano niya? Bakit siya alis doon? Natulad nito, yan. Iyak ko yan. That I may keep thy word. Ibig sabihin, minas, mas mahal niya yung salita ng Diyos. Eh. For example nga, yan. Sabado, niyaya ka. Ano? Hindi na masyadong masama. Gupuyat lang tayo. Ano ba? Hindi naman fornicate. Pero kunwari ano, masama. Hindi naman, you know, ML tayo. Dati naalala ko yung nag-iaan din kami niya nung panahon namin, dial up. Alam niyo, dial up. Pag lalaro kami nung barkada ko, tatawagin, ano, nakakunig ka na ba?
Tapos ang bagal nun, no? Eh ngayon, maglaro tayo, talunin natin tong ganyan. Di puyat ka ngayon, Sabado. Pero gusto mo mag-church, kaso napuyat ka. Oh. Paano ngayon? Hindi mo ngayon maikikip yung salita ng Diyos. Hindi ka nag-memorize, hindi ka nag-memorize. Pero iba na may memorize mo. Amen? So ganun yung kaya dapat, kung mahal mo yung salita ng Diyos, hindi masamang, hindi mahirap umiwas sa mga maling bagay. Kasi nga, alam mo na pag ginawa mo yung mali, mahihirapan ka ngayon sa salita ng Diyos, mahihirapan ka ngayon. Ngayon, pag andyan na, nag-i-pisi sa pastori, iba tontuwa, amen! Ikaw, kasi ikaw yung sa pool eh. Ngayon, parang ayaw mo na lang ngayon, next time, ayaw mo na umatin. Kaya samantalang, yung iba, gusto mahal na mahal yung salita ng Diyos, gusto, amen, sige pa, pastor! Diba? Ba't ba mahalin mo yung gano'n? Kasi nga, lalo kang, kahit tinatablan ka, alam mo yung resulta nun, maganda para sa'yo. The more na mapalayo ka sa kasamaan. Amen? Matandaan niyo po yun. Amen? Amen. Kulang tayo sa amen eh. Masunod ba kayo? Amen. Okay, hindi pa masama mag-amen. Ginaganahan yung preacher pag gano'n, nakikinig kayo, naitindihan nyo. I have not departed from thy judgment, for thou hast taught me. Okay. Pag, ano yung judgment? Ibig sabihin nun, yung mga kagustuhan niya, even yung mga, kung natin nga, example natin, yung mga bakla, yun ang uso eh. Kung natin ay, judgment ng Diyos sa mga sodomites, pinapatay, sinunog. O ngayon, magsosogi na naman sila. Anong gagawin mo? May kisakay ka pa? Ay, nakakahiya nang pag sinabi kong ano eh. Ibabash ako eh. So, judgment ng Diyos yun eh. Paano yan? So, huwag mong iwanan. Okay? Huwag mong makikihan na pag nasa church ako, amen ako dyan. Pero, pag nasa labas ako, mawalan akong friends. Kaya sabi dito, for thou hast taught me, siguro duhin mo ang nagturo sa'yo sa Diyos, hindi lang si pastor. So, kunwari, duda ka doon. Kunwari, kasi ibang pastor, sabi nga nila, sabi ko sa inyo kanina, anak niya, bakla eh. Ano nangyari yun? Ayaw ako sa kanila. Hindi tayo ba back out dyan? Dahil lang ayaw natin mawala ng kaibigan. Gusto na, ayaw natin mawala ng kaibigan na maayos, pero kung ano sila, ang tawag nga nila, queer bait tawag dun eh. Gusto, bakla na, gusto mo pang ano, to-tolerate mo pa. Ano ka? Kaya sabi dyan, pag ang Diyos na nagturo sila, malakas din ang loob mo. Amen? Andahan niya yan. Kahit dito, nag-aaral tayo, wag lang kayo pastor. Sabi ni pastor, sabi ni ma'am eh. Ganyan eh, kasi kaibigan ko siya. Hindi ka na, mababaw yun. Siguraduhin mo ang Diyos ang nagturo sa iyo. Naintindihan mo. Kasi ang Diyos ang nagturo sa iyo. Amen? Amen. Kaya ito na. Dito na mapasok yung sweet. Alam niyo yung sweet, di ba? Yung iba nag-asama lang mag-asama kasi kailangan eh. Kaya pag nakikita ko yung dalawang to, sweet na sweet eh. Diba? Ganun yan sa umpisa eh. Yung pastor kasi lagi naalala ko yung pang-asal niya ba? Kasi nga, yung mga iba naman, alam mo na, para maano, kaya ganun lagi ang biluan, para tablan, no? Hoy, mag-asama kayo, tapos hindi kayo sweet, di ba? Pero ngayon, sa salita naman ng Diyos, paano tayo maging sweet? Ganun din, pag, dapat, ano, iba dyan, ganyan pa eh. Oo, kasi pag binasa mo, di ba? Naalala mo, ito yung nagturo sa'yo ng bagay na dapat matunan, kaya mahal mo to. Di mo to iwanan. At yun nga, sweet na sweet ka. Sa Facebook, yan ang sineshare mo, hindi kung ano-ano. Puro iba, makasalo. Itong kinain ko. Isa atin kaya, pinipicture lang ko na documentation lang yun. Calculator. Bago kasi. Salita na yun. Diyos ngayon, iba naman pa ano lang. Pero, mas gusto ko na yun kaysa naman yung ano, pinipicture nyo. Amen? Yayabang lang. Iba talagang walang kakwenta-kwenta. Ako, mahilig din ako sa kape, pero hindi ako mag-ano. Iba sabi, ano yung mga ano, sa kape. Parang tinataas yung kape, hindi ko alam kung nagbebenta ng kape o ano. Eh, masarap talaga ang kape, man. Huwag lang matasobraan. Pero, nag-post ka na rin lang doon. Sana may kinalaman na sa iyong, tawag dito, yung story of your life, which is, I hope, ang may kinalaman salita ng Diyos. Amen? So, sana ganun tayo ka-sweet. How sweet are thy words unto my taste. Kaya pag nabasa mo yon, ano yung mga judgment ng Diyos?
Natatapos ko lang kay ano nga. So, ang dami kasi pinatayan sa Old Testament, di ba? Malala ko yung pinatay si Joab. Pinagbilin po yun ni David. Sige, loko-loko din eh. Pero mataas na tao yun. So, patayin mo yan! At hayaan mo yung tawag doon. Madalas sinasabi sa Bible, yung binasa natin kanina sa Esther, let it return upon his head. Ano yung sabihin nun? Yung sabihin, deserve niya yun. Para sa kanya yun, bahala siya. Nakabasa mo ngayon yun. How sweet are the words unto my taste. Mas sweet ba yung pinatay? Kung naiintindihan mo yung judgment ng Diyos, eh sabi si David, ba't niya mapatay si Abnel tsaka si, yun ba yung pinatay niya? Si Amasa ata. Ba't niya mapatay na, peaceful na sila eh. Nagkasundo na nga sila eh. Patay niya kasi dating niyang kalaban. Amen? Dati yun eh. Okay na ngayon. Si David na yung ari. Okay. Magkaisa na tayo. Hindi, mayroon pa rin ano si Joab eh. Nabagalan lang siya kayo. Ano, pinatay niya. Ano yun? Sweet ba yun? Kung naiintindihan mo yung para sa inyo, sweet yun. Huwag kang papatay, ha? Yung pangunawa dapat meron sa atin. Yay, sweeter than honey to my mouth. Ngayon, sa panahon natin kasi, mas marami pang sweet sa honey. Sa panahon nila, wala. Yun talaga yun, eh. Tsaka natural yung honey. Amen? So, sana ganun yung ating ano, salita ng Diyos. Ngayon, again, di pinipilit yan. So, unti-unti lang. Pag nasa church ka, mahahawa ka na rin. Pag nasa labas ka, mahahawa ka sa kanila. Saan ka na lang? Ayun, salamat. Andito yung dalawa. Birthday. Okay? Nasa inyo naman yan. Pero, ganun eh. Bukod sa, aminin natin, minsan talaga yung salita ng Diyos, nakaka-ano din, nakaka-offend, di ba? Lalo pag pinag-usapan yung pera na, nako. Di ba? Iba, ganun. May mga tandang member na sa amin na ganun, minsan, kasi pastor ako, minsan nag-share sila ng sa loobin ba. Ngayon ko lang malalaman, may sama ng loob pala dahil sa pera. So, nakakalungkot. So, sana, again, ang mahalin natin salita ng Diyos. Ngayon, kung talaga may mali yung isang tao, di sa kanya na lang yun. Pero salita ng Diyos, magkakaalaman niya kung nag-stay ka sa church, nag-aaral ka pa rin salita ng Diyos, doon magkakaalaman kung minahal mo yung salita ng Diyos. Yung iba, pag nawala rin sa church, wala na rin basa, wala na rin ministry, kahit man lang kung talagang may mali yung church na to, sige, lumipat ka sa ibang church, baptist pa rin sana, soul winner ka doon. Yung pwede mo sabihin na, kaya ka umalis kasi sila yung may mali. Pero pag wala ka ng pinuntahan, alam na. Ayaw mo salita ng Diyos. Ayaw marinig. Bakit? Ang tanong. Kaya sabi dyan, through thy praises, parang kanina, through thy commandments. Ngayon naman, through thy praises, parang I get understanding, sabi kanina, nagiging wise siya. Ganun din. Ito yung maganda. So dahil gusto mo ng isa sa mga manifestation na mahal mo talaga yung katotohanan, pag may nakita kang mali ngayon, ang sabi dyan, hindi ko lang, set aside ko lang sila, at least hindi ko mapansin. Hindi. Normal na magagalit ka. Normal yun. Kasi ang dami na mapahamak dahil sa kanila, sa kulto, sa kasinungalingan. So, anong gagawin mo? Normal po yun na magagalit ka, lalo pag preacher ka na. May mga bagong preacher natin. Hindi, okay lang sa akin kung sumigaw kayo dito. Basta sakto, ha? Hindi ako kunwari. Yun talaga yun, normal yun. Kaya ako, yun nga, ano bang minagalitan ko ngayon? Huwag mong agalitan yung member na biktima rin, okay? Agalitan yung mga maling turo, mga false teacher, false way. Ibig sabihin ng way, talagang ano yan eh, paraan. Or pwedeng path din. Naku, Calvinist yan ah. Galit ka ba sa Calvinist? Depende sa'yo kung hanggang saan pa yung pangunawa mo sa bagay na yan. Pero kung naiintindihan mo na, na tatama rin iba mag-soul winning dahil dyan, mapapahamak iba, maliligaw iba, tinuruan na nga ng tama, maliligaw pa, hindi ka magagalit dyan. So the more na minamahal mo yung salita ng Diyos, the more na hate mo yung false teaching at saka yung mga false doctrine, saka yung mga nakakaloko sa iba. Amen? Amen. Tuloy natin. Thy word is a light. Ito yung sigat, no? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ibig sabihin lang,
kinukumpara yung salita ng Diyos para nag-iilaw sa iyong pupuntahan. So, alam nyo naman yan. Maraming kasi maliwanag din, pero dito minsan mag-dilim. So, kaya kailangan ng lampara or ngayon, cellphone na lang. So, ang hirap pag hindi mo na kikita yung patutunguhan mo. Okay, kaya ganun yung sa mga young people na naman. Sabi nyo, binabanata na naman kayo. Tumama pala yung aking chapter lang, no? Pero 2 Corinthians 6. Okay. At pinapakailangan pa ni Pastor kung sinong mahal ko. Kasi nga, hindi mo nakikita yung patutunguhan mo. Hindi mo alam yung sinabi ng salita ng Diyos pa. So, kaya pag inaalam yung salita ng Diyos, ay kita ko, ay, naku, mahirap pala dyan, malalim, mo. Oh. Unbeliever na akala mo, pogi-pogi. Ay, magaling kasi siyang pinapatawa niya ako, eh. Eh, sabi ng salita ng Diyos, oh, malalim yan, gusto mo maano dyan? Pwede ka pa rin umahon, pero mahirap umahon, eh. Gusto mo? Pilay-pilay ka. Ah, gusto mo yon? So, naalala ko ito yung sasakyan na naman, no? Kasi yung sasakyan, ang hirap niyan, pag ikaw ay nalaglag. Diba? Buti nga naka-aon si Badu sa ano eh. Doon sa cementerio, diba? Anyway, pag nalaglag ka dyan, sige. Eh, gusto mo, drive ka lang, gusto mo mabilis, ayaw mong palikunan, eh, atas ka lang ng konti eh. Tsaka importante yung, wala pang fog light, no? Anyway, may taga-silip naman ako, tsaka malayo pa, ay, alam ko na, tansyado ko na yan. Pero may mga time na kailangan mo makita talaga yung dinadaanan mo. Pag hindi ka pamilya sa lugar, no? Tsaka alam mo talagang yun, pag naglaglag, talagang laglag. Anong kailangan mo? Fog lamp. Modern, eh? Pero dito, ganun lang yung sabihin ng lamp. Ibig sabihin, alam mo yung dadaanan, malalim ba yun? Papasok ka ng relasyon, kala mo, ganun-ganun lang. Lalo mga babae, pag naunahan na kayo, paano na? Amen? Minsan, di ka na makakalas dyan. Naintindihan nyo na ba yung mga ganong bagay? Huwag ka magmamadali kung di mo naintindihan. Amen? Kaya natin pag-usapan yan, pag-aralan, at kung sakaling nalaglag na, ma-recover. Pero, ang tanong nga, willing ka bang malaglag pa dun? Kung matalino ka, hindi. So ngayon, ang salita daw ng Diyos ang magiging lampara mo. Advance ka! Kita mo na, malayo pa. At malapit, kita mo pa rin. Pag alam mo yung salita ng Diyos, yung sinasabi dyan. Kaya sabi dito, I have sworn and I will perform it that I will keep the righteous judgment. So medyo mabigat na to, no? Kaya yung last time, sino mong nakasama doon? Sumumpa pa kayo, no? Nakasama ba si Lynn doon? Hindi ko alam. Pinipirmahan pa tayo? Wala, no? Kasi hindi nun gano'n talaga kano siya, no? Kasi nga, minsan nga, ano, siya, no, kasama ka ba doon? Pumirma? Hindi na sinusumpa, pero yung purity, ano, di ba? Nasa sa inyo na yan. So, after natin mag-aral dito ng, ano, love, courtship, marriage, pinirmahan mo yun, may copy, ay, lapang copy nun, no? Yun lang. Nidisplay niyo, sino nakalamin, nakalaminate ba yun? Tindi? Isa, ialagay niyo sa pintuan niyo. Eh, matutuwa yung magulang nyo doon. Amen. Gawin ulit natin yun. Amen? Amen. So, kasi nga, ganun nga. Ibig sabihin, alam mo na eh, na lalakad ka sa katuwiran ng Diyos. Okay? Yung sumpa ngayon, sa New Testament kasi, medyo inano yung kasi naabuso sa Old Testament. Pero sa atin, katulad niya, nagusumpaan pa rin yung mag-asawa, di ba? Hindi masama yan kung ano ka. Tama yung puso mo sa Diyos. Okay? Hindi yung sinusumpa ka lang para sumusumpa ka lang sa nagsasabi ka ng salita para lang mabigyan ng bigat yung sinasabi mo. So, yan. Kaya sabi doon, I've sworn and I will perform it that I will keep the righteous, thy righteous judgment. Mapapabuti ka. Amen? I am afflicted very much. Quicken me, O Lord, according to your word. So, may mga panahon na ikaw ay nahihirapan. Kanino ka tatawag ngayon? Sa Panginoon. At sa pamamagitan ng salita pa rin niya. Paano ka tatawag ng Lord? Pwede ba? Manalo ako sa loto. Laging sample natin yan eh. Kasi pag talagang ang kahirapan mo ngayon ay kailangan sa pera, ay iniisip mo lang yan, pera lang ang solusyon nito eh. Eh tama naman, pera ang tanong. May mag-offer sa'yo ng trabahong compromise. Magkano utang mo? Nako, hindi mo kayang bayaran yan. O ito, benta mo itong drugs. Solve agad yan. Oh. Padala ka sa sino ba? Nabitay na ba yung ano? Tanggal, wala ng balita. Yung babae, saan ba yun? Kalimutan ko talo eh.
Ha? Salvation mo yun? Matagal na yun. Dito lang, recent lang. Either this year or last year. Meron na naman bibitay kasi ginawa siyang mule, di ba? Mule ba tawag doon? Benta mo to, o. O di ko nga alam kung na ginamit lang siya or what. Ano naman yan? Okay, ano naman yan. Pero, solve agad problema mo, pera lang pala eh. Hindi lang pera ang problema mo. Bakit yung problema ka sa pera, may una kang naging problema muna. Yun yun, yun dapat mo isolve. Hindi yung pera lang sa nga makakuha, okay na yan. Okay, ganyan. Eh sabi dyan, according to thy word, ano masabi ng Diyos para hindi ka magka-problema sa ganyan? Sa pera, sipag, tiyaga, napakita mo sa tao mapagkakatiwalaan ka, hindi problema pera, amen? Amen. Totoo lang. Kaya lang yung problema sa iba, o sige, mga, pwede ba, ano, ikaw na naman? Ibig sabihin, kahit meron, ayaw eh, kasi wala eh. Dead weight to. Ibig sabihin, wala yan. Parang ka nagtapon. Unlike, pag yung karakter ng tao na yun, talagang maayos, alam niya, ibabalik mo yun eh. Gusto mo siyang tulungan, so sure, kahit tatlong taon, walang problema. Ibabalik mo naman eh. Diba? Ibig sabihin, yung karakter mo, natututo ka na da sa problema mo. At, yun nga, nag-aaral din salita ng Ibig sabihin, alam mo yung salita ng Diyos. Ibig sabihin niya kasi, naalala ko lang kasi, sa Bible po, may mga pagkakataon, alam niyo yung Gibeonites, nagalit yung Diyos kay Saul. Anong ginawa ni Saul? Sabi niya kasi, mga ano tayo, hindi naman Hudyo yung mga yan eh. Eh kaso nagsumpaan sila yun, hindi silang papatayan. Ba't niya pinatay? Kaya nagalit yung Diyos sa kanila bandang uli, sila yung pinatay. Si David na yung hari. Anong pakialam ni David sa Gibeonites? Sabi doon, naramdaman niya may something wrong with them. Yung blessing ng Diyos, hindi ano eh. Kasi yung palang mayroon silang inagrabyado, hindi siya yung dating hari, si Saul. So, ganyan po yan. Pag ikaw yung nakipagkasundo, eh, Pastor, inutangan ko, eh, kasunduan nyo, ganyan. Pagkasunduan nyo, i-honor mo yun. Kasi sa mga sabi sa Bible na kasalanan na matindi, yung truth breaker, sinabi mo, gagawin mo, hindi mo gagawin. Kaya mag-ingat kayo dyan, okay? Kaya pag gusto mo makabangon, dapat humingi ka sa Diyos, and then, eh, dapat alam mo yung salita ng Diyos. Kasi hindi mo ma-fulfill ang salita ng Diyos, hindi mo alam. Sinabing according, dapat naka-align sa salita ng Diyos. Okay? Yun lang yun. And then, accept, I beseech thee the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me thy justice. So, maganda naman ito. So, ano yung offerings natin? Extend lang tayo ng konti, ha? Ilang minutes na po dyan? 43. Oh, ito nyo na. Late tayo nag-start, eh. Tapos lang natin hanggang 112. Sabi dyan, I accept, I preach free will. Alam nyo pa yung free will offerings, di ba? Ibig sabihin ito, hindi inutos ng Diyos, pero gusto mag-offer sa Diyos. Yun ang sabihin ng free will offering. Pero sabi dito, sa bibig lang. Parang mali yung pastor, ha? Okay po yun sa umpisa. Amen? Kaya yung mga sinasabi sa'yo, yung mga iba, hindi umaawit. Eh, puro papuri sa Diyos yan. Eh, pastor, hindi ko alam yung, kaya nga alamin mo. Amen? Maawa kayo sa nagpapakanta. Oh, napansin kami magpapakanta kami sa parang timang. Sinabi na, umawit kayo eh. Ang hirap po magpawit. Siya, ganun din, tapos kayo. Mahala kayo dyan, doon ako sa preaching. Eh, kasama ng worship yan, ng service yung agawitan, amen? So kahit at least, sa bibig mo, magpuri ka man lang sa Diyos. Paulit-ulit po actually sa Bible yan, minsan yung iyong pag-awit at pag-amen, offering mo yan sa Diyos. Kahit minsan ayaw mo, masakit ba yun? Mahirap. Sa una, mahirap. Kasi kala mo, eh, bakit ako purihin ng Diyos? Ba't ko purihin ng Diyos? Offering mo yun. Diyan ka mag-isimula. Okay, later ka na mag-offer na, alam mo na, yung iba po sa atin, matindi mag-offer nga. Ayaw ko na yung task kasi nga, parang hindi mabawasan yung reward nila sa langit. Pero iba, maniwala kayo, kaya meron church, may mga nagsakripisyo. Amen? So, unahin mo, mga bata. At least man lang, umawit ka sa Panginoon. Yan yun. Kasi, oh Lord, and teach me thy justice. So, sa pamagitan nun, minsan, matututo ka rin eh. Katulad nga yung mga bata, kabisado nyo na yung salita ng Diyos. Una, gusto mo lang perform, pero po, salita ng Diyos yung pinakakata mo ngayon, so na nag-rub off sa'yo, ibig sabihin. Tuloy natin, my soul is continued in my hand, yet do I not forget thy law. Anong sabihin no? Ganda nito eh, no?
So parang kanina pa natin nabanggit yung sa pilitan, di ba? So ang pangit no, mahalin mo ako, basta. Oh. Oh, bariling kita, huwag di akong minahal. Ang pangit, di ba? So ganun din sa salita ng Diyos. Kailangan lang puntahan ko pa yun, hoy, hindi ka nagbabasa. Mababantayan ka doon dito, magbasa ka. Pangit naman. Kaya sabi ni, ano dito, nung Psalmist, again, lalo sa ating mga baptist, yung kaluluwa nyo, kayo lang yung mga kaano yan eh. Hindi ka pwede bantayan, hindi ka pwede palitin. Pilitin, I mean. Kasi sabi dito ng kanta, awit, at ng salita ng Diyos, kung gusto ko naman, pwede ko naman di akong base. Kung gusto ko naman, pwede akong di umatin. Nasa kamay ko yan. Itindihan niyo ba yun? Hindi tayo pinoposes ng Holy Spirit, tapos, okay, church na ako. Okay? Kaya ito, yung maganda yung sasabi ng salita ng Diyos ngayon, kaya ko namang lumiban, pero hindi ko pinakalimutan yung inyong, amen, ang inyong salita at ang inyong batas. Yung nasabi ng Diyos, gagawin ko yan. Tuloy tayo. The wicked have laid a snare for me, yet I have erred. Yet I erred not from thy precepts. So niloloko ko ngayon, yung katulad niya, Calvinist na yan. Salita naman ng Diyos yan eh. Oh, di ba? Pag Calvinist ka, tinataas mo ang Diyos kasi siya ang gumawa ng lahat. Siya nagbigay ng faith. Yan nga, ganun din yun eh. Oh. Siya nagbigay lahat. So ngayon, giniloloko ka ngayon, niloloko ka, tinatrap ka ng kalaban. Ano sabi dito? Hindi ako nagkamali sa iyong utos. So paano nga hindi magkakamali kung meron na siyang, ano, again, sa gera, ganun, nilagyan ng patibong. Paano ka makakaiwas doon? Pili ko lang kasi ganyan, tumbling. Medyo mahirap, pero kaya. Amen? So sa doktrina, ganun yung alamin mo, anong pinanggalingan ng kanilang church, yung kanilang doktrina, tama ba yun, nag-a-align ba dito? So obviously, kailangan talagang alamin mo yung salita ng Diyos. Makinig, magtanong, pag-usapan natin. Pag nagkakainan tayo dyan, pwede na tayo mag-usap ng doktrina, pwede ba? Pwede, nasa church ka na nga eh. Huwag naman lagi. Okay? Yeah, but especially yan, pag nag-iisa na kayo, nagbasa ka na, nag-aaral ka na, huwag kang tama rin mag-isip. Nag-aaral. Amen? Next, thy testimonies have I taken as an heritage forever. Ganda. Hindi nyo ba yun? Sino dito may mamanahin? Yung iba dyan, yung pag may mamanahin ka, parang talagang excited ka, sana mamatay na yung, huwag naman. Pero iba kasi ganun. Pero ngayon, ano yung heritage natin sa Panginoon? Isa po sa sinabi dyan, yung mga anak, di ba? Yung matino. Pero sabi dito, yung testimony ng Diyos, ibig sabihin, binabasa mo, inaalam ko, anong kinuwento ko sa'yo kanina, ewan ko, nasundan nyo yun. Eh, anong pakailan ko, pinatay si Joab? Ni Solomon, di ba? Anong pakailan? Meron. Kasi pag inaaral mo yun, naalaman mo yung magandang judgment. Ibig sabihin, kung hindi siya pinatay ng panahon ni David, pinatay naman siya nung ano, kaya yahiya siya, mahiyaman na po yung mga general. So, ang pangit ng ganun ang kalalabasan nyo pag kayo ay hindi nyo minahal yung testimony. Ibig sabihin, pag nasa peak ka ng iyong career, magtapat ka rin, matakot ka, later mag-uwain yan eh. Anong gagawin mo? Okay? Iba lang puro pera-pera lang, invest. Ganyan lang sila. Tayong invest mo sa langit. Talino mo, testimony mo. Maglingkod ka lang ngayon sa Diyos. Kasi manghihina ka rin. Alam niyo yung maganda yung mga nagtanim talaga. Yung nagpapasalamat ko kahit di naman kami baptist dati. Pero nakita ko yung mga pastor na maayos. Nakikita ko ngayon. Bakit sila pag nakita lang sila nung ano, may regalo, inagalang sila. Kasi nagtanim sila dun eh. Ganon sila kagano. Kala mo kung sinong ano eh. Pastor, nakikita rin po tayo. Salamat po sa... Okay ba to? Hindi naman pala. Pero kasi nagtanim sila eh. So kaya babalitaan lang nila na may sakit pala si pastor. Mapadala na yung iba. Oh. Ibig sabihin, nagtanim siya kasi. Hindi katulad nung iba na buisit pati anak nila sa kanila, buisit. Oh, si tatay. Si tatay, sakit na. Bahala siya doon. Diba? Walang pakialam sa'yo. Gusto niyo ba yun? Kaya ganyan. So, ang gusto natin, ang pamana natin, ay, bukod sa yung mga anak natin na natuturuan ng tama, yung mga testimony ng Diyos, inalam mo yung Bible story, yung laman, yung sustansya nun, inalam mo yun, nasa puso mo yun, parang pinamana na sa'yo yun. For they are the rejoicing of my heart. So, tuwang-tuwa ka.
Yung Sodom and Gomorrah, di ba? Yun, dapat inaano niyo yun, no? Pinaulan na ng apoy, yes! Ngayon may mga bakla dito, magmamatcha na naman sila. Alam mo, pag habang tinutuloy salita ng Diyos, walang panama itong mga to. Kasi meron tayong kwento sa Bible na malinaw. At kahit mga pastor pa, tinatanggap nila yung bakla, ito nasa Bible eh! Bata ka pang pastor, eh, nasa Bible yan eh! Yan ang judgment ng Diyos. Hindi na mga bakla yun, mga violente yun, eh, bakla nga eh. Malinaw yun. Ang pang-ano lang sa'yo, 1 Corinthians 6. Ano pa? Meron pa? Oh, isa-dalawa, mali pa yung pagkakaano nila doon. Kesyo, bakla daw ibang Kristiyano na siligtas. Bigyan kita ng ilang points dyan. Eh, ito, meron akong ilang chapter. May seminar pa tayo. So, testimony ng Diyos yan. Ginawa niya yan. Yan ang pamana niya sa atin. Iteration natin. Amen? Maging masaya tayo doon. Salamat at iniwan tayo ng ganyan ng Diyos. Kaya last, sabi niya, I have inclined my heart to perform thy statutes always, even unto the end. Okay, mahirap yan, pastor. Mawala na akong kaibigan dyan, ha. Nag-preach ako, ganyan, ha. Hindi, yung pagpuso mo, mayroon tayong preaching dito, yung heart, ano ba yun? Malimutan ko tuloy, heart to your treasure, or ano ba yun? Basta, mayroon tayong ganun. Pag yung puso mo, nasa salita ng Diyos, gusto mo yun, eh, mahal mo yun. May problema dyan. Hindi, okay lang, pag andyan yung puso mo, okay lang, mawala ka ng kaibigan, mawala ka ng opportunity. Pag ang puso mo, nasa paglilingkod, okay? Pag siya perform, gagawin ko yan, mas to. Pag sinabing mag-preach ka laban sa kung ano man yan, kamunduan. Ngayon, pag minsan, pag matindi ka mag-preach, lang kaibigan, yabang naman yan. Ganun agad yung church eh, yabang. Teka lang, tama ba o mali? Ganun muna dapat ang tanong. Pag tama, tapos matapang siya about that, pero tama siya, hindi mayabang yun. Sumusunod lang siya. Ikaw yung mayabang, bakit mayo tanggapin yung tama? Yun, yun. Amen? So, incline niyo yung heart niyo sa salita ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos, yan, balik tayo sa mga bakla kasi yung relevant ngayon eh. Sabi ng karamihan ngayon, kampihan niyo sila, tanggapin niyo sila. Kasi tao lang din yan. Sabi ng Bible, hindi. So, saan naka-incline yung puso mo ngayon? Sino kayo papakinggan ko? Ang Diyos na malinaw, sinabi sa salita ng Diyos, o sa mga kaibigan ko, sa libutan, sa mga company, na pag-June, nag-change yung ano nila, kulay nila, di ba? Saan naka-incline yung puso mo? Nasa iyo na yan. Sana sa salita ng Diyos. Amen. Hanggang sa katapusan! Kahit mauso pa yan, may nagbabandera na dyan mga bakla dyan. O kaya ng, ano pa bang kamunduan ngayon? TikTok dyan, ano pa? Halloween. Okay, hindi nga ako na gano'n sa Halloween ngayon, no? Halloween! Ano pa? Ngayon, Pasko naman. Ayan, yun ang nausapan yan. Okay? Kalaban mo dyan, mga Baptist din. So, saan ba naka-incline yung puso mo? Sana sa pagtupad ng kalooban ng Diyos hanggang sa uli. Walang atrasan yan. Hindi yung ngayon ka lang, pagbata ka. Pagbatanda ka ng pastol, ako, mawala ng kaibigan. Kailangan ko ng mga kaibigan para, ano kami, grupo-grupo kami. May kasama marami tayo. Hindi tayo ball jack. Ano ba yun? Black ball pala. Yun na na tayo, nainom ko. So, ang hirap ng ganun eh, pero okay lang. Gagawin ko hanggang sa huli ang kalooban ng Diyos. Amen? This time, let's pray. Panginoon, maraming salamat sa inyong mga salita. Again, I pray na mahali namin yung salita, Panginoon. Even to the point na medyo mahirap magbasa, mag-aral, and even yung mga consequence, Panginoon, na pag we hold to your truth, kami po ay mapahamak. Hindi naman ay mawala ng opportunities, but I pray na mahali namin, again, kasama po, anong kasama ng pagmamahal, minsan sacrifice talaga, minsan ay mahirap, Panginoon, kasi pag nagmamahal ka, kailangan magbigay ng time, energy, minsan kahit money, and even other things, Panginoon. So I pray na bawat isa amin, dinidetermine namin na kami po isusunod sa iyo hanggang sa wakas ng aming buhay, dahil napakasandali lang po ang buhay dito. Hindi dapat nang kumpara sa mga bagay na bibigay nyo naman sa mga nagtatapat sa inyong rewards. So I pray na
Kayo po ay manulati, Panginoon. Basbasan niyo namin kainit, Panginoon. Maraming salamat sa patuloy na naghahanda ng malasakit, Panginoon, para sa fellowship ng bawat isa din, kalakasan, and convenience ng bawat isa, Panginoon. So I pray, palayan niyo mo bawat isa, especially yung mga ibang, Panginoon, na bago sila po ay ma-incline, Panginoon, ang kanilang puso sa inyong gawain, sa inyong kalooban, Panginoon. Maraming salamat sa mga baptize, samahan niyo po lang siya sa kanyang journey by being member ng church ito, Lord. Kaya malalati, in Jesus' name we pray. Amen. Yeah.